nag-debut ang Team Liquid Philippines ng kanilang new lineup sa MPLPH Season 17 at nakinain agad sa kanila ang Aurora Gaming na medyo mainit pa. Pero sa Game 3, may kakaiba na nangyari. Imbes na simpleng mechanical outplay, unti-unting dinismantle ng TLPH ang Aurora through map control, draft pressure at sunod-sunod na maliliit na decisions na tuluyan nag-shutdown sa performance ng RORA. May special ba sa bagong lineup ng TLPH o may mga critical mistakes ang Aurora na nagbigay ng opening para mangyari ito? Kaya panoorin mo ito hanggang sa huli para may pakita ko sa'yo yung talong adjustments na ginawa ng TLPH para ma-outplay ang Aurora Gaming Philippines. Number 1, XP movement. Kung may dapat kang tingnan sa laban ng dalawang kampiyon na ito is yung galawan ng XP laners nila kasi yun minsan yun ang babago ng flow ng laro, especially sa pro seed. May kita mo rito sa first turtle na unang nakapwesto ang Aurora and upon checking sa pestuhan ni Edward, alam mong nakaredy siya to initiate kung sino pwede bigyan. Same goes kay Sanford, which mostly sa mga explainers natin, ang mostly pinaprayo is i-box out yung core. So sa Lapu, nakamata lang yan kay Demon Kite and yung Arlot sa Suyu. Pero dahil half-health na yung turtle and Leomord naman yung core, maybe in-expect ni Edward nasa kanila na yung turtle kaya to prevent na maton ng gatot si Demon Kite, nag-set na yung Arlot para mapigilan yung gustong gawin ni JP. It was a good decision kasi annoying yung taunt ng gatot. Knowing ganun yung magiging situation, instead gawin ni Sanford yung original na objective na targetin yung Leomord, ginaw niya na lang yung Arlot para alalayan si JP. Though mamatay hindi niya yung gatot, yung ekstrang galaw ni Sanford na mag-first kill and briefly ma-stun si Demon Kite was enough para may singit ni Carl yung retry niya. And yung akalang RORA na yung lamang, nabaliktad pa dahil yung damage ng Lapu-Lapu was enough para mapalo yung Leomord. That small difference sa galawan ng isang EXP was enough to turn the tables in favor sa cavalry. Another situation is dito sa second turtle. Same idea, nakaharap si JP para opportunity na mataunt yung Leomord. This time, instead hintayin ni Sanford na mag-initiate yung katapat yung XP dahil napansin niyang magkakadikit yung heroes ng RORA. Di siya nag-hesitate, pumasok siya knowing andoon yung Zushin for the backup. That movement alone was enough para magpulasan yung mga Northern Lights at pinakita uli ng Apex Predator gaano ka game-changing yung mga galawan niya, lalo kung mahalagang objectives ang pinag-uusapan. Boring ba mag-XP? Well, kwento ngayon sa dalawang halimaw na ito. Number 2, Suyu is back. Yung simpleng bawas sa cooldown ng skills niya is enough para may balik siya sa meta, making it more spammable and upon observation sa laro na ito, potentially kaya yan sumabay sa Leomord in terms of damage and tankiness. And I believe yung advantage na sa Leomord is yung immune state kapag nagda-dash. Malaking plus yun para makapag-micro, especially sa high level na sobrang dikit yung mga teamfights and objective taking. And compared sa Leomord na once wala ng ultimate, medyo hihina yung kill potential niya sa Suyu. As long as enough yung CC items, almost close to spammable yung mga dash, burst, and dodge mechanics ng hero na ito. At ito, yung best example gaano kadulas at mahapdi ang Suyu kapag iniwan mo sa kusina. And number 3, draft adjustments. Kung may nagpabago sa timpla ng laban ng TLPH versus RORA, sa drafting naging evident and very smart siya sa side ng TLPH kasi yung Zushin tapos power pick ng Leomord and Grok is the same pattern na ginawa ng Alter Ego versus Aurora Gaming Philippines noong M7 Grand Finals Game 2. Kaya yung konting adjustment na ginawa ng TL is na-prio agad sila ng core and ninakaw yung Lapu sa RORA. And then to top it off, kumuha sila ng carry pang shred sa mga kunat at gatot para may pangtigil sa dive ng Leomord. Isa kasi sa maduga bakit halimo ang Leo ngayon is once nasa kabayo na siya, unless ma-burst or ma-hold mo siya, di mo siya kayang pigilan. But with the draft ng TLPH, they found a way para i-offset yung isa sa strongest fighter jungler while at the same time stealing the best XP hero in this game. Kaya upon observing, yung pick sa Lapu-Lapu, Suyu, and Gatot was the game changer para hindi magawa ng Aurora Gaming yung winning condition na nagre-revolve around sa Leomord na makapagragasa sa teamfight. It's not much of an adjustment but it was enough para maisahan ng current MPLPH champions ang M7 champs. Soccer analysis. Though first successful debut pa lang naman, so kailangan pa natin makita yung other matches ng TLPH across all MPLPH teams para makapagbigay tayo ng magandang verdict. Whether sapat ba yung changes para makapag-compete ang TLPH sa big stage. But for now, you can consider it a success. Pero syempre, Aurora pa rin ito, so we'll see how they will bounce back.
Check mo tong video na ito kung saan nabigay ako ng simple breakdown sa evolution ng Aurora Gaming Philippines na maybe ma-channel nila this MPL page Season 17. Check mo pagka di mo pa nakikita. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. OUTPLAYED. Let's go.